Nagunggoy ay. Dali, lolo, dali. Anis. Ta. Kung kaya mo sila, Lolo ka. Dali, lolo. Ayan, hindi ko sa'yo sa kara ni lolo. Ay, no, wait. What question? Ako lang Who ito. are you? I don't exactly think I Gagawin sa kayo ng luwag. am. Who are you? I'm nobody. Piskot ako lang may giasluman eh. Even Benno